ngunit isa sa puso at diwa. Isa ang minimithi, ngunit pamamaraan natin ay kairami. Bakit kailangan pa hirami ng pagmamalaki? Buksan ang puso at isipan tayo'y magkakapatid. Ang nais ko ay natatapad, mukaw na pinabukasan para sa ilang bayan. Ang nais ko ayaw'y namamahalan, pag-ibig at sabihan, yan ang nais kong bayan. Ang nais ko elementarya, ako'y bisurero. Noong ako'y high school, promoted ako, naging sidecar boy ako. So lahat ng kinikita ko, piyait-piyait kami ng nanay ko. In return of all those things, sasabihin ko, magbubuti ako sa trabaho.
dito sa tondo. Nangarap at nagsikap sa magulong mundo. Lagi kong tanong kung kakayanin ko. Walang mahirap kung ito ay ginusto mo. Hindi nagpa-apekto sa hirap na dinanas. Para sa aking bayan, ibibigay ang oras. Walang ibang layunin, maglilingkod ang tama. Para to sa ating bansa, kaya naranasan maghintay, naranasan yung walang maibigay sa kanyang inay, naranasan mamasura, naranasan kutyain, naranasan magbigay kahit abutin ng dilim. Ramdam niya ang mahihirap kasi dun siya nagmula. Ramdam niya ang kahirapan dito sa ating bansa, kaya hindi niya hahayaan na lalo tayong maghirap. Kaya sa paglilingkod, kitang kita mo ang sipag, ang laki ng pagbabagong ginawa niya sa Maynila. Maraming naninira pero di siya nangihina. Basta para sa bayan ay walang makakasama. Gawin nating posible. Pilipinas! God first! Noong ako element.
Oh, magandang gabi sa ating lahat, mga kaibigan. Oh. Webes, dayon. At ito yung ating stream for today, mga kaibigan. Oh, napapansin niyo today title. Ang ating title for today is about doon sa Divisoria. Dapat kaya itutuloy natin kanina kahapon, but di tayo natuloy dahil nga may ginagawa rin tayo. At saka yun na nga, sinasabi natin na parang kuwan, parang sinasadya nila na, di ba, sinisingil natin ang mga Marcos. But ito ang respect ng mga Hunyangong, mga Tanso. Oh, may nanonood bang Tanso? Wala na nga siguro. Kasi kung may manonood na tatanso, makinig na lang kayo. Ito ah, makinig na lang kayo. Oh, naririnig niyo yung background dun sa labas. Kasi may camping rally na mayroon namin, no? Sa totoo lang, ito nga, oh, yung mga Hunyangong mga Tanso, hindi pa rin makabubuod sa Divisoria. Puro na lang Divisoria, Divisoria, Divisoria. Eh ano na nga ang kinalaman nitong Divisoria issue dito kay Mayor Isko Moreno, mga kaibigan? Oh, ito ang mga katotohanan tungkol dito kay Mayor doon sa Divisoria, mga kaibigan. Andito, hawak ko yung dokumento sa cellphone. Hindi ko lang maipapakita dahil yun na nga. Tapos, ito pa, meron pang agam-agam yung ito, si The Voice of Millennials. Sa tingin daw, I think daw, si Pangulong Duterte i-endorso si Mayor Isko. But, unfortunately, President Duterte will retain neutral. O, datandaan nyo yung sinabi niya na doon sa isang kandidato ay spoiled child, may bagahe, mahinang nila lang. O, diba? O. Diga nyo, ha? Wala lang ang sinasabi, pero sa totoo lang, ang daming haka-haka na nagsasabi na itong mga Tanso, tuwang-tuwa na akala nila si Pangulong Duterte i-endorse na yung kanilang kandidato. But ang totoo, hindi. O, pasalamat tayo kay Pangulong Duterte at hindi niya inalaw ito, yung endorsement. Oh. Salamat tayo. Sabi ko, buti na lang at hindi mo in-endorso ang sinabi mong kandidato na mahina, mahinang leader, small child, may bagahe, tsaka addict. Oh, buti na lang. Ito kasi mga tanso na iba. Pero yung mga kakilala ko na nga na maka-BBM, hindi na nga siguro ganun. Kaya lang yung mga iba lang ha. I'm not referring sa mga kaibigan ko kasi respetado ko na nga sila. Respect. O maga, at least dito ko pa rin kahit ano ka. Kahit papano, sinasabi ko na yun na nga, hindi ko iboboto si Marcos. Eh sabi nila, o bakit naman? Eh kasi nakukulangan pa ako. Ah, okay. Ayun. Pero hindi naman sila nagre-rebat. Hindi sila nagre-rebat kasi alam nila na magagalit sila at natatakot sila sa akin. Buti nga na, ano, natatakot sila na kalabanin ako. O, eto na yon, mga kaibigan. Di ko lang maipapakita muna dahil yun na nga. O, eto.
Ito yung ordinansa noong 2021, 18 day of January 2021. An ordinance granting authority to the City Mayor Honorable Francisco Isko Moreno Domagoso to disperse the city-owned patrimonial property, specifically a portion of transfer certificate of title number 002-6571, lot 6 of pieces 00015367 issued on November 9, 2016, and a portion of a lot under transfer certificate of title number 002-2012-004038, both located at Bitocruz Street, Malate, Manila, through public bidding and through subsequently sign all pertinent documents relative to the said disposal, including not limited to the contract of sale subjected to all existing laws, rules, and regulations. Signed si Honorable Joel R. Chua. Siya yung majority floor leader ng City Hall ng Manila. O, tingnan nyo ha. So, sa madaling salita, portion, kapiraso, mga kaibigan, hindi actually na binenta talaga, kapraso lang, mga kaibigan. Oh. Sa totoo lang, ito nga, ito mga pinagsasabihin ito mga tanso, ha? Oh, Divisoria. Oh, binenta na daw di Isko. Oh. Ito talaga magaling tong magaling tong anak. Alam nyo kung sino nagbenta talaga? Sandali ha, ingay ng aso. Gusto ko pakilala dito. So ayun. Hindi lang mapapakita dito pero papakinggan ninyo maigi kung ano yung sinasaad dito si Divisoria. Di ba ang dami nagtanong bakit daw kuwakuan, bakit daw binenta? Pero ang katotohan pala, alam niyo kung sino nagbenta? Yung may dating mayor ng Maynila. Hindi na nga si Isko pasalamat tayo hindi na nga si Isko ang nagbenta. Ay, talagang binenta talaga kasi nakatiwangwang yung lupa. Nakatiwangwang ang lupa, mga kaibigan. Doon sa ano, tapos sasabihin pa nila, ay, binenta daw si Isko. Binenta daw ni ano. Sa totoo lang, hindi na nga ako, eto ha. Pakinggan natin tong payang ni Isko. Dito, pagbebenta sa sa Divisoria. Tingnan mo yung, eto pa yung niya,
daw ko si Sir Bato Alex Lopez na to, mga kaibigan. Ito yung anak ng dating mayor, si Bel Lopez ba to? O, yun, Bel Lopez. Anak to dati ni Melo, anak to ni former mayor Mepes. O, tingnan mo. Ang nakakainis lang do, ang nakakainis lang dito kay ano, kay Juan. Ang pangalan na to, kay Alex Lopez. Talagang sinisisi niya kay Isko, saka kay Vice Mayor Hani Lacuna. O, ako na nga kay Vice Mayor Hani Lacuna, sagutin niya, di ba siya yung pumirma ng ordinansa? O, eto lang, sagutin na lang ni Lacuna yung pagatang sa kanetong ni Lopez, no? O, tapos sasabihin pa nila, Divisoria daw. O, eto, pakinggan nyo to at ako'y mag-ano muna, ha? Pakinggan nyo maigi, tapos pag-usapan natin kung ano yung mga sinasaad dito. O, eto. Eto na, pakinggan nyo maigi to, ha? Walang kukurap. Di ka dati ko makikinig yung sound, ha? Kasi, ano tayo. Ayan, ayan yung interview kay Mayor Isko. Kitam, mga kaibigan. Kitam, mga kaibigan. Ayan. Yan talaga. Tingnan nyo. Sinabi talaga ni Isko na siya, ito daw si Alex Lopez. Siya na daw yung huhukay sa kanyang tatay. Oh. Asa na daw ito si Mel Lopez daw. Sumalangit na wa ang kaluluwa, 'di ba? Napakinggan niyo na kanyang video, 'di ba? Oh. Sa totoo lang, ito kasi ang mga tanso. Ito mga tanso, pag may makikita silang mali sa kalaban, tuwang-tuwa. Oh. Tuwang-tuwa, tapos sasabihin pa nila, tanso daw, tanso. Sa totoo lang, ito, nakakainis. Nakakainis lang, pero, sa totoo lang, ito, nakaka-ano lang eh. Grabe. O, diba, sinabi pa nga, ito, nalugi na daw.
Oh, kailan umupo ito si Mel Lopez? Kailan ba ito umupo? Panahon pa ata ito ni Corey, kung hindi ako nagkakamali, ha? Ipack-check nyo ako kung ano, ha? Ipack-check nyo ako kung mali or tama, ha? I-double-check natin kasi mahirap namang hula, pero sa totoo lang, nakakatuwa. Oh. At tapos sasabihin pa na ito na, oh, sasabihin pa na ito ni Lopez na parang ano daw, parang ito na nga, sinasabi daw si Isko daw ano. Ito ah, ito pa, isa pang abogado to, abogado wannabe ni ano, ni Kwan. Abogado ka, abogado wannabe to ni Bongbong, na piling abogado, akala mo na nga kung sinong ano, sinong kwan. Oh, tapos ito kung ano-ano mga pinagsasabi, ano yung mga ano. Oh. Alam mo, ito ah. Ito, tingnan nyo kung ano ha. Ito, panoorin nyo rin to, ha. Diyan kayo matutuwa kung ano yung mga kabalbalan nito ni Mike Abe. Oh, may kabalbalan rin tong Mike Abe na to at saka yung kanyang mga alipores dyan sa Kwan, dyan sa SMNI na yan. Akala nyo maganda yung mga pinaggagawa nila, yung mga pinagtatahol nila. Oh, mamaya meron pa tayo isa pang reporter na banatan konti. Oh, eto na nga, akala mo kung sino. Oh. Tapos, nung una, pumori kay Isko. Oh, parang hunyango. Oh. Kumbaga, ang dami mga hunyango sa totoo lang. Alam niyo ba yung hunyango? Ito yung parang, ano lang, parang sinasabi nila na, kapit toko. Oh, tapos sasabihin pa nila na, one, oh, may pagkahunyango. Ito rin, ito si Abe, Mike Abe. Masyadong ano rin to eh. Proud na proud sa sarili niya eh, no? Oh. Oh, kung sino yung nanonood ng SMNI, utang na loob. Tawanan nyo na lang, ulanan nyo na lang ako. Oh, eto, panoorin na. Tingnan natin kung ano mangyayari. Meron pang isang iso ngayon dahil sumakay na si ano. Kahapon nakatanggap ko ng statement ni Senator Amy Marcos. Mm-hmm. At mag-iimbestiga na sila dun sa hacking issue. Ayon ng ganun-ganun lang. Kasi si Amy Marcos, kapatid ni Bongbong Marcos, yan ang manong kahapon nakatanggap ko ng statement of Amy Marcos. Mag-iimbestiga na sila doon sa kasi nang ganun-ganun lang. Si Amy Marcos, kapatid ni Bongbong Marcos, yan ang chairman ng Committee on Suffrage and Electoral Participation sa Senado. So, ang oversight function ng Senado at Kongreso, gusto nilang i-exercise ngayon. Ibig sabihin, gusto nilang gamitin ito at ipatawag ang COMELEC, yung nag-expose na taga-Manila Bulletin, NBI, DICT, at National Privacy Commission, yung mga ahinsan niya para imbisigahan ito. Kasi ayaw ni Amy na ibabaliwala ito dahil ang sinasabi ng taga-Manila Bulletin, sigurado sila na mayroong hacking, may nag-hack.
Kasi may mga dokumento raw na nawawala. Ang sabi naman ng COMELEC, huwag nawawala sa amin. So nakakalito, di ba? So pasok ang Committee on Sovereign Rights and Electoral Reform. Thank you, Aimee, kasi kahit Sunday, kahapon, nakatang alam naman tayo, kahit anong araw, may balita natatanggap, galing sa opisina niya, ayan, ang gusto niya, mag-resume ang kanyang committee anytime, kasi magbabalik na rin ang Kongreso at Senado ngayong araw na ito, after na napakahabang recess, magtatrabaho sila. At yun ang isang gagawin, iimbestigahan na ang hacking issue. Oo, tama dyan. Tama yan, Partner Mike. At nabanggit mo, ay babalik na pala yung session, no? This week. Hindi lang sa Senado, kundi sa Kongreso. Ngayon, simula today, na araw. Today. At ilang araw na lang, ilang linggo na lang ang natitira para... But three weeks na lang, partner. Ayun. Kasi February 7 or February 6, dapat stop na sila. Ayun. Kasi February 8, official lang kampanya. Yes. Official campaign na sa February 8. So, 2 days before yung kampanya, recess na uli ang Kongres. So, tatatlong linggo na lang, more or less. Ano ngayon? 17? So, more or less, mga... tatlong linggo, pero kasama pa ang weekend noon. Ilang araw na lang actually ang trabaho ng Congress. Pero isisingit nila. Alam ko naman kahit nga naka-recess, pwede yung oversight function kasi yun ang power ng Congress at Senate. Mm-hmm. Yung oversight function nila, pwede nilang gamitin kapag ka ganito. So yan ho, inuulit natin, si Senator Aimee Marcos ay hindi po mapipigilan yan. Gusto niya ay mag-imbestiga na yan po sa hacking issue dahil nga sa nakakalito at saka nagdududa yung tao. Dapat mawala yung pagdududa. Yes. Para kapanipariwala ang ating eleksyon sa Mayo, partner. Although sabi ng ilan, Partner Mike, na fake news o totoo man yan, wake up call yan sa lahat, Partner Mike. Dahil mahalaga ang magiging resulta nga ng eleksyon na dapat walang pagdududa yung taong bayan. Alam mo yung mga fake news, ang nagsasabi na ng fake news, yung tinatamaan. Pagka totoo, sasabihin na fake news. Yan ang malalang sakit ngayon. Nakita mo yung sa Manila, yung controversial na interview natin kay Alex Lopez. Oo. Oh, hindi nila masagot ng matino. Sasabihin nila fake news. Ay, paano naging fake news? Mayroong nag-aakusa. Eh di, kung fake news, ilabas niya yung totoo. Then, mananagot si Alex Lopez kung hindi totoo yung sinasabi niya. Eh, wala namang sinasabi yung company si Mayor mismo. Ang nagsasalita yung mga vlogger niya. Ay, ano yun? Mayor, ang nag-aakusa ay matinong tao. Alipas, abogado, ekonomista, negosyante. May dokumento, Partner Mike. May hawak siyang dokumento. May dokumento yan. Tapos sasabihin nila, fake news. Ay, paano naging fake news? Kaya yung mga fake news na yan, ano yan eh? Yan ay yung pangkaraniwang depensa ng mga tinatamaan. Pagka lumabas ang totoo sa kanilang side, sasabihin nila, ay, fake news. Yun lang, napakasimple lang na dahilan. Pero sa totoo lang, walang fake news. Kapatinga tayo, dinadami dito. Meron nga isang vlogger tayo. Pag SMN na, dinadami niya. Ano pa kailangan sa atin? Trabaho tayo. Kasi sila, itong mga alipores ko, hindi kasi mga taga-media yan. Kaya hindi nila alam ang trabaho ng... Kitam niya. Kitam, mga kaibigan. Grabe. Kung nanonood kayo ng SMNI, napaka-bias. Mga kaibigan, super bias. Tapos sasabihin pa nila na binenta daw. Ito, kape pa daw gumagawa ng fake news. Ito daw yung mga gumagawa daw ng fake news, mga kaibigan. Alam nyo, ito si Abe. Ay, ito si Mike Abe. Sarap ng ano eh. Sarap banatan din to. Tapos ko ano mga pwede nagsasabi. Mga keme-keme. Oh. Ito ah. Ito si Lopez at saka si Abe. Ang sakap ano yun eh. Sakap batikusin tungkol dito. Oh, ito pag-uusapan natin to. Ito yung video mismo ni Alex Lopez at saka dito ni Mike Abe. Alam nyo na kan itong mga to. Salita na salita, kuda ng kuda. Kung ano-ano mga pinagtatamaan ng mga fake news. O
Tapos sa Anay Padilla. Oh. Ito, pakinggan nyo itong mga pag-uusap na itong mga asungot na ito. Ah. Kasi sa totoo lang mga kaibigan, hindi, oh, sabihin na natin, umutang si Isko ng 15 bilyones, di ba? Umutang siya. Sabihin na natin, utang yan. Pero, anong nangyari? Anong benepisyo? Nagpagawa ng ospital, nagpagawa ng paakalan, nagpagawa ng mga pabay, o yung base community, condominium 1, condominium 2, San Sebastian Residence, binondominium 1, binondominium 2, Pedro Hill, o, sangka pa, itong mayor ng Maynila, o, nilinis niya pa yung Divisoria, o, pero yung sa Dolomite, ewan ko kung totoo to, pero tayo ay naninimbang talaga. Pero sabi nga ng iba, kung iboboto ko daw si Lenny, ay hindi ko pa alam. Pero ang dami nag-uudyok sa akin na iboto ko daw si Lenny, iboto ko daw si, dito na sa kabila, si Isko daw, iboto ko. Sabi ko, pag-isipan natin, kasi tingnan natin kung sino ang mas malakas sa tao, mas malakas sa media. Oh. I'm not against sa mga kandidato, but ito ang katotohanan. Ipakita na lang natin dito. Iaano ko lang to kasi alam niya naman itong mga ulupong. Ayan, ito na yung pag-uusap nila. Oh, enjoy ah. Tingnan natin kung ano yung mga pinagsasabi dito ni Abe, ni Lopez, at saka ni yung isa pa nilang kasamahan. Oh, ito, panoorin nyo. Sa lungsod, si Attorney Alex Lopez. Attorney, good morning. Good morning. Mike Abe po. Mike Abe po. Good morning, Attorney. Good morning, Attorney. Magandang na mga okay, okay. Ano lang bago ngayon? Matapos ni Alex Lopez nung lumabas ito, na last week itong issue ito, hindi nila pinanggap na constructive ang dati ng ilang parang fake daw, fake news daw, ang mga ano nga nagagatip ang dating. So, pakiclarify nga itong issue, ano nga ba itong controversial na ito sa sitio ko na ito. Kung nakakuna ko, yung sinasabi nila po nga po, ito po, $5 billion po. Kaya naman po, inutang po nila talaga yan. At po, bakit impressive po ng kapagali po, 25 million daw po sinabi ko, pisigo naman po kayo. Yes. Pero naman si time tape na nagsasabi na 15 million lang ang sinabi ko. Pero hindi po lang yun. Kasi 15 billion po ang presidente ko yung napakalaki po noon. It's never been done sa Manila. Pag sa Manila, ang Pastila, Calapri, Spanish, ang Pinoapa ng Pastila, ang Spanish, ang lahat ng ilang sa Pasang Sitio, ang ilan yung kong nangyari, ang ilan yung kong nangyari. Panahon po ng pandemya, kung saan naghihirap ang pagbayan, kailangan ng gamot, ng pagkain, sa pagkainan, kailangan ng trabaho. Bakit hindi po nila dinala yun? Ang sabi ko na nakakain ka pagbali, kailangan daw ng project study para makakutang para sa layo. Nung araw pa naman ho, ginagawa yan. Sa kapinang nanonood, yung mga pinagkakutangan nila, ilang din naman ang utang hukot, gagawa lang ako, operative, gagawa lang. Konting na lang ako, puso na ang pagkasang sila. Wala lang kasi sila ng ano, programa
kanila makakipagalong po. Ano yung infrastruktura na hindi naman dapat sa infrastruktura? Dalhin mo na na. At ako po, kung siyempre gusto ko na aming industriya ng infrastruktura, pero ngayon mo, sa panahon ngayon, mali po yan. At nakita nyo naman no, ang national government. Binawasan ang kanilang build this year. Makikita nyo sa national budget, sa ating General Appropriations Act. Lahat po, marami po nagpunta sa ayuda, marami po nagpunta sa gamot, sa COVID response. Eh, nagtataka ako ba't ipinangutang pa ho at wala naman ako sinasabi masama tungkol dyan sa Manila Zoo. Makatakot sila sa Manila. Eh, sinasabi ko lang walang maling prioridad. Maling prioridad kasi hindi. At saka, 1.7 billion po, napakalaki po niyan para sa pagpapaganda ng tirahan ng hayop. Eh kung mga 100, 200 million po, acceptable naman yan. Kasi budget po ng tatlong probinsya po yan. Budget po ng tatlong probinsya para paganda kayo. Tignan niyo naman, taong bayan na. Total, they are making one mistake after the other. You know about vaccination center ngayon ang Manila Zoo. Eh, isipin nyo, meron tayong mga check. Yung katabilang hospital, napaka-hygienic, napaka-conducive for vaccination. Kabilang hospital ng Manila, para i-justify ba yan? Nagkakabali sila ng 1.7 billion. Gagawin ang vaccination site. Hindi, one mistake, kaya na another mistake. That is the kind of government my opponent is offering. Kasi ano siya, sila head na siya, asasa niya ng health department. Bakit nila sa service nila? Bakit nila binibaba ang mga health center? Dapat dyan na pagpapaksination center. Yung mga eskwelan, pwede yung vaccination center. Binibaba nila tatlong eskwelan. Almario, Rosario, Almario, Albert, and Manila High. Bakit po nila ginawa yan? Maayos po yan. At yung sinasabi nyo, ang ginawa ng national government, pinapasalamatan nyo na nagbigay po ng allowance sa ating health workers. Dapat po yan ang ginagawa nila sa barangay health workers po. Walang allowance, walang honoraria. Yung mga tanahan po na tumutulong sa ating barangay health workers, tumutulong sa pagpapanatili ng mga ayusan sa COVID response para po ang ating pulo ang magdadala sa hospital. Bakit po nalang allowance ang ating mga tanahan o honoraria? Tapos si paggagawa nyo ng mga gusali na hindi kailangan. Ayos na muna magpagawa ng gusali. Pero mali po, ngayong panahon na to, lalo na maayos naman ang ating health center, maayos naman ang ating mga paaralan, mapigilibayin. Yan lang po ang aking tanong. Balik ako lang ang panahon nila. Sinasabi nila. Sige. Okay. Balik ako lang ang tanong nila. Balik ako lang sandali yung issue doon sa pag-loan. Ano yung ipinakita mo? Ano yan? Saan yan? Development Bank of the Philippines ba yan? Oo. Kasi gano'n ako. Development Bank of the Philippines, isang 5 billion, isang 15 billion. So, dokumentado okay. Okay, ganito. Nangyari ito sa ilalim lang ng kasalukuyang gobyerno under Isko Moreno. Opo. At nag-attend pa po sila, nag-signing sila ng another 10 billion na hindi naman nila itiniloy. Sa land bank po. So, baka yun ang sinasabi ni Hani Lacuna na 25 billion na sinabi ko raw. Pero maliwanag po na kayo naman. Tapos, in my past 100 speeches, and hindi na ganito siya, parati ko naman sinasabi ng 15 billion, pero ako ba't pinindili? Pero ang napakalaki na ng 15 billion, unprecedented na po yun. Unconscionable sa mga panahon ngayon, nadadalhin niyo hindi sa COVID response. Pero merong pinasinasabi sila na 14 billion na koleksyon ang city government. Bakit sila nangutang ng 15 billion kung meron silang 14 billion pesos? Alam niyo yung 14 billion na koleksyon nila ang city. Eh, ang budget niyo po, 20 billion, dapat po ang koleksyon niya, 20 billion. Di ba? Eh,
Iyan naman ang clear budget. Wala naman sila sinagyaman dyan sa ano na yan. Dahil real space tax yan. Kaya impact that I didn't even have a record that the efficiency of the real estate tax collection now is not so good. Baka as I had suggested po, which the national government had picked up last December 31, in which mayors is po picked up, nag-differ po siya ng payment taxes to assist after giving a discount and amnesty. Pagkaman po, I will also give an amnesty for deferment of taxes till July 4. Okay. Bago ko pa sa kay MJ, so hindi totoo yung sinasabi ng mga askal mayor na fake news itong sinabi mo. Hindi totoo ang fake news dahil lumalabas dito, may dokumento ka na talagang nag-loan sila ng 15 billion. Nag-loan sila na 1.7 billion para sa renovation ng Manila. So at least, I'm still looking for more documents to show that they have appropriated more money. Pero ang sigurado po, para wala na silang masabi, ay total unconscionable na yung 1.7 billion to rehabilitate a zoo in times of COVID when there should be proper response to our health, our health, Tam nyo. Kay Tam. O, tiga nyo ah. O, 15 billion. Ito, tandaan nyo yung 15 billion. Diyos ko po, mahabagin. Talagang inaano na ito eh. Yung pinagagagawa na talaga 15 billion daw. 15 billion. Eh, mga ano ba kayo? Hindi ko alam kung talagang galit kayo talaga kay Isko or sadyang ano lang kayo, nananadyala kayo na by publicity, lalo na to si Abe, at saka ito si Alex Lopez. Oh, alam nyo, itong mga kolokoy na to, talagang ewan ko na lang kung ano mga pinagsasabi. Oh, tapos sasabihin daw nila na binenta daw. Hindi ba pwede to ipakita yung ano, video lang? Hindi ba pwede ipakita to? Wait lang ah. Kasi gusto ko makita talaga yung video talaga. Yung video. Oh, eto. Eto yung sinabi ni Abe. Ni Abe na walang kwenta. Ay. Alam nyo kung naninira kayo lang na naninira, I'm sorry to say, hindi ito ang usapin ng bentahan ng Divisoria. Ito ay usapin kung paano gagawa ng bilis action o bilis kilos para sa mamamayang Pilipino. Kaya yan ang plataforma ni Isko Moreno eh. Diba mga kaibigan? O eto, pakinggan natin yung sinasabi nito ni Abe. Oh. Meron na nga akong mga sagot kay Abe. Meron tayong ano, ha? Pakinggan nyo to. Oh.
Magandang hapon po. Hapon po. Muli, dalawa itong ating pag-uusapan. Pareho pong ito, sana po ay pag-interesan po niya. Posible po na tumaas ang mga bilihin sa Divisoria. Wala na tayong mabili na mura. Sa tuwing Pasko o na mga okasyon. Alam niyo kung bakit? Kasi yung public market ng Divisoria ay inenta ng city government sa pribadong sektor. Mamaya po tatalakayan natin yan. Matindi po ang epekto nito sa mga vendors at mga naghahanap ng murang bilihin. Pangalawa, ito pong pinakabago na follow-up lang ito doon sa aking naunang in-upload kalina tungkol na sa endorsement ng partido ng administrasyon PDP Laban kay Bongbong Marcos bilang official candidate ng administration. Okay, malaki po ang magiging tulong nito kay Bongbong Marcos Sara Duterte dito sa nalalapit na eleksyon at kasalukuyang kampanya. Kung bakit, abangan nyo, papaliwanag ko. Okay. Ito pong iso ng pagbibenta ng city government ng Manila sa public market sa Divisoria. Isang malaking iso. More or less, aabot to ng mga 8,000 square meter ito eh. Ayon kay Atty. Alex Lopez, na siya po ang nakakuha ng mga dokumento, meron daw resolution inaproba ng city council na inaaproba ng pagbibenta nito. Okay. Ang nangyari, nagpuprotesta po ngayon ang mga vendors sa Divisoria. Yung mga nagbebenta dyan sa Divisoria na matagal ng panahon, ilang dekada na. Merong 50-60 years na nagtitinda dyan. Pero biglang mawawala sila dahil ibinenta sa private sector. Natural, pag private sector, so private market na ito, mag-iiba ang galawan dyan. Yun ang dahilan na posibleng mawala na ang mga murang bilihin sa Divisoria pag may okasyon. Kasi nga, sa halip na gobyerno ang nagpapatakbo nito, ngayon pribadong sektor matapos ibinenta. Ngayon, ang pagbibenta at bakit ibinenta, hindi natin alam. Pero city government po ng Manila. Sana nga may paliwanag ng mabuti ito ng Vice Mayor ng Manila at saka ng Mayor ng Manila. Kasi hindi naman pwedeng ibenta yan nang hindi alam ng Mayor. Siyempre, alam yan ng Mayor, alam ng Council, alam ng Vice Mayor. So kung bakit ibinenta at kung magkaano at saan napunta ang pera, ay dapat may paliwanag sa bayan. Okay. So ayon kay Atty. Alex Lopez, ito ay nangyari na hindi napapanahon at kung bakit na nga ibinenta, hindi rin niya alam. At ang kanyang inaalaala dito ay yung kalagayan na maraming nagtitinda sa Divisoria. Mawawalan sila ng hanap buhay. Kasi nga pinaalis sila ng wala man lang notice o wala man lang abiso na biglang sila mawawala na dahil nga ibinenta na sa pribadong sektor. So nakakalungkot po ito. Isang bagay na kinakailangan may paliwanag ng mga kinaukulan. Kayo dyan sa City of Manila, magpaliwanag kayo kung ano inyong ginawa dito dahil ito ay property ng City of Manila. Anong dahil at kailangan magbenta? At bakit nangyari po ito? Matagal ng panahon, ilang dekada na, ang Divisoria ay pinakikinabangan ng hindi lang taga-Manila, taga-Metro Manila, taga-probinsya, kapag may okasyon, dyan namimili. Posibleng mawala nga yan dahil ibinenta ninyo. Wow! Nakakagulat itong balitang ito. Kakaiba ito. Pwede po kayo mag-comment, react sa isong ito. Okay. Pangalawa na ating pong pag-usapan ay ito nga pong matinigal lawan ng PDP Laban Administration under President. Kaibigan, talagang wala na eh. Wala na talaga eh. Kung ano-ano na lang, bukang bibig nito ni Abe eh. No? Oh, anyway, mag-ano muna tayo? Pwede ba tayo mag-commercial muna? Sandali at mag-ano tayo? Ito si Abe, napaka hindi mo malaman kung talagang dati kamping-kampi siya kay Isko. Pero dayon, Diyos ko po. O, mag-commercial muna tayo at babalik tayo. Buwisit na to. Buwisit na Abe na to.
Matapang pamintay ang tropa, hindi nang iiwan ang senyas, isang instrumento. Ilang beses matumba, tayo huling baba. Numan ang aking pinagalan, tayo ay muntik. Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Roi Marlang, may-ari ng HNI Inclusion at kasalukuyang pangulo ng HNI Inclusion. Nagtataka kayo kung ano nga ba ang inclusion. Ang dami nagtatanong, ano nga ba ang inclusion para? Okay. Para sa akin, ang inclusion ay simbolo pagkabuklod-buklod natin, diba? At saka ang pagkakaisa nating mga akwa nating mga Pilipino. For me, number one. Number one, the inclusion. Number two, ang inclusion ay ang mapapansin ang mga nasa sektor mismo ng PWD na dapat napakinggan at sa katutukan ninuman, lalo na ang ating pamahalaan. Bakit ko nasabi itong dalawang kahulugan para sa akin? Napaka-konektado na itong dalawang kahulugan sapagkat ito ang pundasyon ng ating samahan at the same time pakikipagtulungan na rin sa mga kapwa natin PWD. O bakit ko nga natatanong ito, mga kaibigan? Dahil ang PWD ay ang pinakamahalagang sektor ng ating lipunan para sa akin. Sinimulan ko noong 2017 ito at ngayong nasa ikalimang taon na tayo, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat at nasisiyahan ko dahil binigyan nyo ng malibagong oportunidad ang ating inclusion. Hayaan nyo sa mga susunod na taon at mga buwan, lalo namin palalakasin ang magiging improvements para sa atin.
Oh, iyan mga kaibigan. Oh. Ito nagbalik na tayo ulit. Wala pa tayong camera. Ayan. Ayan, anyway, ito. Mainit-init. Nahaka-haka. Hindi ako nagpipik. Haka-haka na to, mga kaibigan. What if kung ito ha, mag-unify si Senator Lacson and Pacquiao at saka si Mayor Isko. Oh. What if lang? Okay, ito. Ito ang best scenario. For me, this is the powerful suggestion for the unification, mga kaibigan. Kasi ang dalawang malaking partido, o yung pula at saka dilaw, or yung pink, talagang ito, ang lakas ng laban, o kanan kontra kaliwa, o dapat may gitna. Grabe, no? O, ang kaliwa, di ba kaila pink, ang kanan kay pula. O, dapat ito. Ito kung sakali lang. Kung ito mangyari to, talaga, I hope magkatotoo to. Tadhana lang ang magpapa-atras dyan kayla Senator Lacson at Senator Pacquiao. At saka kay Senator Soto. O, balibalita pa nga natin, mukhang aatras na talaga si Congressman Atienza. Kasi dahil nga may iniinda daw sa karamdaman niya. O, di ba? Tapos sasabihin pa ng iba, hey, tuwang-tuwa pa sila. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa daw. Wala na. Ayan ang mga sasabi ng mga pulahan. Wala na yan. Talo na kayong tatlo. Yun, ano na talaga kayo? Pero sa totoo lang ah, ito. Kung sakali lang ha, kung sakali mangyari yung unification ni Lacson, Pacquiao at ni Isko, ikakagulat ko na lang mga kaibigan. Talagang ito, wala talagang ano. O, sasabihin pa nila, sasabihin ng iba, trapo daw. Nagsana, sanipwersa ng mga trapo. Hello? Sanipwersa ng mga trapo, pero ano. O, eto. Ito pa, isa pang balita, mga kaibigan. O, neutral pa rin ang Pangulong Digong Duterte. Mga kaibigan, buti na lang. Mabuti na lang. Bakit mabuti na lang at nag-neutral ito si Pangulong Duterte? Hindi siya mangangampanya. Sino mang kandidato? Oh. Eh, sayang nga, si Mayor Sara. Dapat, ito natandaan ko, ito kay Mayor, ito sinasabi niya. Bakit, ang taas-taas mo na nga sa survey, bigla ka na nga na BP, oh, kaya ako nadismaya. O, di ba? Yun ang ano ni Pangulong Duterte. O, pero ito. O, sasabihin ko ulit to. Ah. Uulitin ko. Hindi ako susuporta sa sinumang kandidato. Gitna lang ako. Gitna. Neutral lang ako. O. So, hindi ito kampanya dahil hindi ako nangangampanya. So, nyo na ang mga so wag nyo kung dahil hindi ito politika. O, di ba? O, minute ko na para ano yung pagmumura para walang makarinig ng mga bata. O, di ba? Nahihirap kasi ito sa mga tanga. O, tapos sasabihin pa naman Tanso, eh, wala na, finish na, si Bongbong Sara na yan. Oy.
taong bayan mismo ang maghuhukom. Taong bayan. Malakas kayo sa survey, pero taong bayan ang maghuhusga. Oh, eto pa, isa pang balita, mga kaibigan. Yung paksyon, isang paksyon, yung original member ng Partido Federal ng Pilipinas, inendorso na si Isko. Ito yung totoong Partido Federal. Sino ba itong totoong may-ari ng Partido Federal ng Pilipinas na to? Alam niyo, ito. Ito yung dating chairman. Ito si Abubakar Mangelen. O commissioner siya ng Muslim Affairs. Buti at nandun siya kahapon at sinabi niya na i-endorse daw si Mayor Isko. Ay, pabuti na nga. Mabuti ko ganun. O, wala kaming napili kundi ang ating butihing kaibigan na si Mayor Isko Moreno. Dahil si Mayor Isko ang nakakakilala sa Moro Heritage at pati yung mga problema ng mga Mindanawan. Wow. Talaga na nga. Totoo na nga yan eh. Kasi nakita nyo yung Maynila, di ba? Meron na silang Muslim cemetery. Talagang ito si Mayor Isko, marunong talaga magpahalaga sa kultura ng kultura at kasaysayan natin eh. Kaya dapat balang araw pag yan talaga nanalo, ikakatuwa ko talaga. Di ba lang manalo, alin man kay VP Robredo or kay Mayor Isko, o wag na manalo yung isa. Di ba lang. Kasi ito dagdag ni Mangelen. Siya lang ang mayor sa tagal ng panahon sa Maynila na nagpalit-palit ng mga mayor sa Maynila. Siya lang ang mayor na nagbigay ng lupa para po sa sementeryo ng mga Muslim. Oh, diba? Papalakpakan daw natin. Oh, at least, talagang onod kayo ng mga vlogs. Mag-search kayo sa Muslim Cemetery sa Manila. I-search nyo sa YouTube. Panoorin nyo. Oh, ang ganda, diba? Oriented pa. Oh, diba? O, tapos sasabihin pa nila siya daw si Isko, sasabihin ng iba Isko yokot daw, Isko rap, tapos si Ako Moreno daw mahilig mang angkin. Alam niya sa totoo lang ang daming inggiteko at inggiteka dito eh. So kaya ang daming mga inggiteko at inggiteka dito. Lalo na tong ito mamaya. Kung ano, wala nang maisip na topic, babanatan na nangan yung isa, babanatan na nangan si Isko, o sasabihin na nangan niya na, kurakot si Isko, si Boy Benta yan, o ganon, o da, wala akong pakialam, alam nyo, may kanya-kanya tayong kandidato, pero, kung babatikusin natin in live, o kung magmumura tayo in live, tigilan, magpigil tayo hanggat maaari. Respetuhin na lang natin yung kandidato. O ako nga, ako may respeto ako sa mga kalaban. O yung mga kaibigan ko may respeto ako kahit may kalaban yung mga kalaban na sinusuportahan nila. O at least nagpapakatotoo tayo, hindi tayo magiging plastic. Hindi kagaya na itong mga iba, sasabihin nila, binenta daw ang Maynila, binenta daw ang Divisoria, kulang na lang, ibenta na lang yung mga kwan-kwan. Ako sa totoo lang, ito si Mayo, kayo, itong iba, wala talaga. Tapos sasabihin nila, ay kasi si Isko daw, si Isko daw corrupt, si Isko daw kuyukot. Hindi naman kuyukot
Marami na nga ang, ano, marami na nga kayong kuloko. Iba na ang panahon na yun, mga kaibigan, ano. Kung sino yung mga mahihina sa serve, binabanatan araw-araw. Oh, alam nyo, ang pinakakawawa, kawawa sa media, sabi na natin, si Mayor Isko, pinakakawawa. Kasi, sa totoo lang ah, hindi ako kumakampi kay Mayor Isko. Bias sila. Oh, pinapalabas lang yung mga top 2. Oh, sino yung top 2? Hindi ko nababanggitin. Oh. Kawawa na nga. Oh. Oh, tapos sasabihin pa nila, ganyan ganyan eh. Ganun talaga ang serve, wala kang magagawa talaga. Oh. O, dayan, napahaba na tayo ng oras. O, 10:04 na mga kaibigan. O, bati-bati na muna, mag-ano muna tayo. Bati-bati muna tayo. Okay. Batiin na din yung mga dapat natin batiin. Yung mga may birthday na yon, maligayang kaagawan. Yung mga may anibersaryo ba, maligayang anibersaryo na rin. At saka, belated Happy International Day of Women with Disability. Belated sa inyo, mga kaibigan. Diba? San ka pa? Oh, ito. Pahabol na sinabi. Ito si Pacquiao. Ito, dito ako nag-agree. Expect another martial law if Marcos Jr. wins as president. Agree. I am agree with Senator Pacquiao dahil ito na nga, pag yan ang manalo, kabi-kabila ang mga batikos yan at mala mangyayari ang batas militar. Magtatagal yan kagaya ng tatay niya. Diba? Gustong-gusto ni daw makabalik sa Malacanang. Kasi absuelto daw sila sa ano nila sa gobyerno sa taxes. Pag sila nakabalik sa kapangyarihan o yung mga nakadispute na ari-arian, gold deposit, malilinis yan. Pwede matransfer sa sariling account. Ayun na nga mga kaibigan. Ito na talaga. Hindi ako nagsasabi ito ha, si Senador Manny Pacquiao na to, mga kaibigan. Kapag yan nanalo talaga, martial law talaga. Oh. Papahabain ang termino. Oh my God. Kaya ito, sasabi ko na rin sa inyo ito, mga kaibigan ha. Mahirap manalo. Mahirap ang laban sa politika. Pag nagkamali pa tayo ng politiko ulit, alam nyo kung anong mangyayari. Lalo tayo hihirap. Kaya ka ito mga European Union, natatakot. Kapag nanalo daw si Bongbong, magkakaproblema. Masasanction tayo. Same as America, di ba? Same as Japan. Ika nga. Oh. Totoo yan. Totoo yan mga kaibigan. Walang biro to. Oh. Pag yan nag ano talaga, martial law talaga to. Ako, oh, 'di ba no 2016. 'Di ba, kumontra tayo kay Pangulong Duterte nung kandidato pa siya bilang alkalde ay pangulo. Kinontra ko na yung pahayag niya na magkakaroon ng martial law. Kinontra ko talaga. Sabi ko, aba. Oh, alam niyo kung saan nangyari ang martial law lang sa Marawi lang. Pero hindi gaano nagtagal. Siguro mga
ewan ko kung ano ah. Ewan ko kung kailan nag-umpis. Yung gera sa Marawi yan, nag-martial law. Kasi invasion nga kuno. At least, itong martial law na naranasan doon sa buong Mindanao, ito. Ito yung proclamation 2016. Ito yung proclamation. Oh, nag-lapse yung martial law sa Mindanao. 2 years. Oh, buti na lang. Kasi, ano na yan? Rebellion at terrorism. Oh, yun. Buti na lang. Dapat nga 60 days. Pero pinahaba na pinahaba. Oh. Nagkaroon ng unang extension hanggang 2017 umayag. Tapos ito pa, second extension. Nag-second extension ulit. Pero nung third extension, wala na. Tapos na. At least eto martial law ng sa Mindanao, hindi na nga actually parang ano lang, medyo may kahinaan lang ito, naging matagumpay din na nga. Ito yung tipo na martial law na ewan ko kung martial law talaga to or parang wala lang. Correct me in if I wrong, ha. At least ito, magpapakatotoo tayo. Yun na nga. Buti na lang at nagsabi na na expired. Buti na lang, hindi na natuloy. Pasalamat tayo. Naging payapa na. Wala na. Hanggang 2019 lang pala itong martial law ng Mindanao. Akala ko tuloy-tuloy. Diba? At least, sa totoo lang, nagtagumpay tayo. Nag-ano lang din. Walang nagreklamo na taga Mindanao tungkol sa martial law. Wala. Wala gano. Kasi hindi na nga ano yun. Kung may nagreklamo, iilan na lang. Buti na lang. Ito yun, no? Mga kaibigan. Pero hindi na nga ito yung totoong away. Mabuti na nga lang. Kaya ito, kaya kayo mga kaibigan, kung gusto nyo talaga iboto kayo mga taga Mindanao, kailangan natin ng isang Muslim na senador. Alam nyo sino ang Muslim na senador? Si Samira Gutok. Kailangan natin iboto. Bakit kailangan natin iboto si Samira Gutok, mga kaibigan? Alam niyo, sa totoo lang, siya talaga ang natatanging Muslim na may prinsipyo para sa akin. I am proud of her. Talaga pinagla niya ang mali. Buti nga, nag-independent siya noong 2019 hanggang 2021 after niya matalo. Diba, unang takbo niya, under Liberal Party yan, natalo. Naawa. Binoto ko yan. Kung totoo, binoto ko yan. Binoto ko yan. Tapos, sinasabi nila na binoto ko yan, pero
Buti na lang napasama siya sa Action. Alam niyo ito mga senador gabol ng Action Demokratiko. Yan lang ang may mga prinsipyo konti eh. Bukod tangin, sila lang ang may mga prinsipyo. O, sila Card Balita. Ito si Gutok. At saka ito si... Sino ba itong nasa TV? Si Season. Si Jopet Season, mga kaibigan. O, diba? Ang dami pinaglaban nito ni Gutok. Kaya dapat... Dapat ito ang gawaran ng kabayanihan. Heroine dapat to. Siya yung bayani, kababaihang bayani. Dapat. O, diba? Kasi ang galing niya manindigan talaga. Nanindigan talaga siya kahit anong mga ano. Palaban talaga. O tapos ito. Ito binabatikos na nangan siya ng mga kaliwa. O sabi nila. Ano ba yan? Nagsanipersa to si Gutok at saka ito si Moka Uson daw. Eh si Moka Uson na ano. Alam nyo. Hindi porket hindi sila magkasundo, ito si Gutok at saka si Uson. Hindi sila magkasundo sa mga issue. At least, sa iba, nagkakatugma. O tingnan nyo yung, diba nung 2019, diba pumunta si Moka, tinawag ata sila ni Yorme. Doon. Nagbira pa si Yorme na may asim pa daw. Tapos 2020, ito na nangad. Sinabi niya na 2020 ba to? O last year lang. Bago nagdeklara si Yorme ng pagkapangulo. Parang last year lang, mga August, wala na daw asim. Bilang mamamayan ng Maynila, nag-call out talaga kay Moka. And then napag-usapan nangan daw nila. Ayan. Pati ito manager ni Moka. Ito yung manager niya, si Banat Bay. Talagang natandaan nyo, ito, nag-away yung mga nakakatuwa. Battle of the Vloggers. Si Kuya Mark Gamboa at saka ito si Banat Bay. Muntikan na daw magkasuntukan eh. Pero hindi na nga nangyari. Nagkapatawakan rin na nga. Dahil kinain din ng pride. At least ngayon, iisa na lang ang susuportahan nila. Yun na nga mga kaibigan. Tapos ngayon mga kaibigan, merong concert sa QC. Ito yung mga artista na sumusuporta kay sa tambalang Isko Moreno sa Duterte. Ang haba na ng ating ano, no? Ito na at ang pinakamahaba na dive ko, ano? Magtaka kayo, mga kaibigan. Bakit? Ito, ang dami mga nagsusulong. Magtaka na kayo. Dito sa Pasay, andala ng aming Mayora, Lenny Robredo bilang Pangulo, saka Duterte bilang pangalawang Pangulo. Sabi ko, aba, okay ah. At least, hindi siya sumunod sa partido padapa or yung PDP Akyat Bahay Gang este PDP Kusi Wing. Buti hindi siya sumunod dun. Hindi kagaya ng mga ibang mayor ng Metro Manila, Diyos ko, Andala, Bongbong Sara,
O kagaya na ito ni Zamora, ni sino pa tong isa? Sino pa tong... Yan, si Zamora. Sino pa ba mga PDP? Si Olivares. Diyos ko, sa Paranaque. Andala, Bongbong Sara din. Oh. Sino pa ba mga PDP dyan na kumakandidato? Oh, yung Belmonte nangan. Si Isko at si Sa... si Isko at saka si Tito Soto. Oh, buti na nga. Oh, alam na natin to si Mike Defensor, BBM Sara, doon sa Quezon City. Sa Makati, wala akong balita. Pero ang chika, Lacson Sara. Yun ang chika. Oh, sa Pasig, yung current mayor, neutral. Ayaw niya makialam. Ito, ito sa mayor ng Pasig. Ako talaga humahanga dito sa mayor ng Pasig. Talaga, isa siya sa mga may naninindigan. Oh, sinabihan niya, ito si Action Demokratiko. Hindi, pwede ba? Hindi mo na ako makikialam sa inyo, ha? Kayo-kaya muna. Aasikasuhin ko yung lunsod ko. Oh, mas mabuti yan. Inili niya ang lunsod kaysa sa national politics. O tapos sasabihin pa nila na, ay si Mayor Vico kay Isko, yak kadiri. Eh hindi. Alam nyo, ang pinaka matinong partido talaga is Action Demokratiko. Yan na lang ang pinaka matinong partido na yan eh. Wala nang iba. Yung ibang mga liberal tumalo na sa ibang dako. O yung iba na nga mga PDP tumalo na nga sa ibang dako, vice versa. Sabi ko, o, kaya nga uso ang ganto eh. Uso ang paru-paru. Ah, kaibigan, o, talagang hindi talaga tayo magpapatidag sa mga pulupong, sa mga trapo, no? Ang daming mga trapo. Oh. Oh, ito pa, yung partido reforma. Oh, sino ang mga senador na lang ni Lacson? Lacson. Si Manny Piñol. Si General Eliazar. Tapos si Doktora Padilla. Oh, sila lang tatlo natira eh. O, asan si Monsur de Rosario? Lumipat na. Lumipat na. Sumakabilang bakod. Alam nyo yon, ang daming mga bako, mga balimbing, ang daming mga paru-paru. Ang daming mga paru-paru. Sa totoo lang. Ang daming mga ganito, paru-paru, lipatan ng bakod. Oh, my God. Grabe. Eh kung ikaw ang mayor ng ano, ikaw ang mayor ng pa, ikaw ang mayor, wala, wala ka talaga mapapala. O paru-paru ka ng ano, ganon, no? O anyway, 8 minutes na lang tayo, mag-e-end na tayo ng ano. O, nagbati-bati na tayo mga kaibigan. Bati-bati na tayo, tapos na tayo. O, batiin din natin yung mga kaibigan natin na baka Isko. Batiin na rin yung mga kaibigan natin makasuporta do si Vice President Robredo bilang Pangulo. O, siyempre, batiin na rin natin yung mga kaibigan nating mga Maka Marcos at Maka Duterte. At least hindi tayo mga ngaway. Muna. O, chill lang tayo. Hindi tayo kagaya na ito ni Attorney Bing Guanzon na napaka... No chill siya. Pero, nakakatuwa siya kung mambatikos kay sa mga Marcos. Galit na galit.
ayaw ko na. Babatawa kayo sa magdadakaw. Babatawa kayo sa pangit. Oh. Nakakatawa si ano, no? Nako, low power na tayo, mga kaibigan. Oh, sige. Words of encouragement tayo muna, ha? Kayo, mga kaibigan, magbibigay tayo ng words of encouragement. Tayo, bilang mamamayang Pilipino, kailangan natin manindigan kung ano yung mga issue ng lipunan. Pangalawa, yung strength. Pag-isipan nyo, ninay-nilay tayo. And then, wisdom. Sa wisdom naman, isipin nyo kung sino mas nakakaangat. At ang huli, confidence. Word of confidence. Dapat handa kayo kung ano yung mga mangyayari. Okay? So, that's it, mga kaibigan. Purihin natin ang Panginoon Diyos. Magpasalamat kayo. Magdasal kung kaya na kailangan, ha. Ito ang inyong lingkod, si Roilan Marlang. Pagpalaing kayo ng pumay kapal. Magandang gabi, HNI. God first. Thank you po. Low power na daw. Thank you.
Oh.